tayo guys, maaga pang mag-area mga guys. Mga idol dyan. Ting area na po. Area na tayo mga idol. Yan na, mag-area na tayo. Morning. Ano pa mo na no? Magbira na. Dahil managatay mga idol. Sko idol. Good morning mga idol. May bagong mga vlog naman tayo mga idol. Ang lukos mga idol. Oo. Dahil na sangit mga idol. Jud. Ha? Uy. Mura lah. Jud. Nah. Biar na tayo mga idol. Dagat-dagat. Buwan, zero. Ano, ginagmay, hinahinay. Papay kuha, ginatagsa-tagsa pa mga idol. Hindi kayo kuha, pero mayala na mga idol. Is na iginagmay. Shout out dyan sa mga managat. Facebook.
Yan mga idol, paisa-isa na mga idol. Mayaos mga idol. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Hindi pa lang yung huli namin mga idol. Kasi binalikan namin yung nung isang araw na marami kaming nahuli mga idol. Nandito kami ngayon mga idol, bumalik kami. Wala mga idol, nakikita na yung isda sa ilalim mga idol. Hanggang yun oh, pumuputi na sa ilalim mga idol. Ito na yata yung parehas no kahapon mga idol, kasi bumalik lang kami dito mga idol. Ayan oh, kita nyo naman sa ilalim na pumuputi mga idol. Sa lahat ng mga viewers dyan, mag-subscribe naman po tayo mga idol para makuha natin yung requirements sa YouTube mga idol. Medyo papalapit na tayo sa 1K mga idol. Sana naman ay magdag kayo sa aming sumusubaybay sa aming YouTube channel mga idol. Yan mga idol, tingnan nyo naman, napakagandang tingnan pag may isda mga idol. Uy, kau tinggal. Sa lahat ng ating mga OFW dyan, ang ating mga bagong bayani ng ating bansa, ating mga ulirang mga OFW, regards po sa inyong lahat dyan. Sana ay mas mabuti kayong kalagayan nyo mga idol. Shoutout nga pala kay Lito Valiente ng Mabini, Bohol. Idol, ang tawag ng pangistang ito idol ay panayming or palunod dito sa amin sa Talibon, Bohol. Ang lambat po na ginagamit namin ay 4x10x50. 4 yung nylon, gis yung mata, at saka yung tasya, yung barog, 50 idol. 4x10x50 idol. Maraming salamat sa panonood idol. Sana ay wag po kayong magsawa sa aming YouTube channel sa panonood ng aming mga videos na ina-upload mga idol. Regards, kumusta sa taga Mabini dyan mga idol? Kumusta kayong lahat dyan? Pabilisin lang natin ng konti mga idol kasi sobrang taas ng lambat namin mga idol. Pero pag nakita nyo na marami ng isda, papahinaan natin, babalik natin sa dati yung kanyang ang tawag ito, yung hindi natin papabilisan mga idol.
Klaro naman idol, kahit mabilis, nakikita naman ninyo yung isda, yung pagpunit ng yung pagtanggal ng isda ni Idol Rody mga idol. Yan o, kahit mabilis yung yung video, konti. Yun, talakitok. Nagpahuli rin si talakitok mga idol. Yan yung napakasarap itula mga idol. Sobrang sarap pag preskong talakitok at kahit anumang isda mga idol. Ay, talakitok na naman mga idol. Ayan, nasabit lang sa lambat namin mga idol. Kasi hindi ito pag talakitok yung lambat namin na idol. Minsan sumasabit lang yan na sa lambat namin. Mahalo ng konti mga idol, mahangin ng konti. Yan, makikita nyo naman, pero okay lang yan, basta may isda lang sa lambat namin mga idol. May grasya lang na may uwi yung aming mga idol dito, ay okay kahit mahalon mga idol. Yan na mga idol, yan ang nasabi ko mga idol. Yan, makikita nyo naman sa ilalim, meron nang nagkukulang mga isda. Talagang itatabi lang yan mga idol, hindi tatanggalin kasi pag tanggalin yan, papatagal kami dito sa dagat mga idol. Talagang sa tabigin yan.
viewers dyan, maraming salamat sa inyong panonood. Sana naman po ay mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel mga idol. Yan, makikita nyo naman ang aming mga videos na ina-upload ay tungkol lamang po ito sa fishing o paniming na pangingisda mga idol. Makikita ninyo para ma-experience ninyo kung ano ang buhay bilang isang mangingisda mga idol. Yan mga idol, itong sinasabi ko pag may isda sa ilalim na masabit sa aming lambat, talagang hindi na makakawala mga idol. Parang ikaw, hindi ka na nakawala. Pwede na! Pwede na! Yan mga idol, tuloy-tuloy lang yung isda mga idol. Maraming isda na sabit sa lambat namin mga idol. At thank the Lord sa mga grasya na amin kukuha dito sa dagat mga idol. Ayan, tayo po ay magpasalamat sa mga grasya ang binibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon mga idol. Swerte tayo ngayon mga idol, saka hindi tayo bumalik dito. Ako, wala tayo makukuha ng isda. Buti na lang naisipan namin bumalik dito sa spot ng aming nakuhaan ng isang araw mga idol. Ito rin mga klaseng isda yung aming nakuha, mga yahos ang tawag dito sa amin, at sa Tagalog naman may salaginto o karbalyas mga idol. Yan, tuloy-tuloy lang yan mga idol. Thank you so much for watching us dito sa aming videos na i-upload sa aming YouTube channel mga idol. Daming isda oh. Talagang tingnan, sigurado na naman ang tinulan ito at saka hindi lang pag-uwi mga idol. Preskong isda yung huli natin mga idol, sabit sa ating lambat. Yan, tuloy-tuloy lang ang paghila na aking mga idol. Pag ganyan, hindi dapat tinatanggal sa pag-uwi na, tatanggalin mga idol. Kasi baga tayo maabutan sa tanghali, ako wala nang bibili nito mga idol, masisira yung isda natin. Tingnan nyo sa ilalim mga idol, puti sa ilalim. Ayun oh, may talagitok pang nadali mga idol. Ngayon marami pang isda sa ilalim, makikita nyo naman. Ayan oh, makikita yung mga isda pumuputi yan pag ano, sabit sa lambat mga idol.
Libra. Yan ang buya namin mga idol. Malapit na kami matapos mga idol. Tapos na tayo mga idol. Ayan o, pauwi na tayo mga idol. Yan, tinatanggal na yung mga isda mga idol. Naka ako yung magtitimon ng bangka mga idol papunta sa pag-uwi namin mga idol.